Ikinabigla ng karamihan ang pagpanaw ng batang aktor na si Jovit Valdivino, ang kumpirmadong detalye sa videong ito. Ikinabigla ng karamihan ang balitang inihayag ng Brigada PH. Ayon pa Justin Singer Jovit Valdivino, binawian na ng buhay. Kinumpirma raw ito ng Brigada Batangas ng pamunuan ng Jesus of Nazareth Hospital sa Batangas City na binawian ng buhay ang Pilipinas Got Talent Season 1 Grand Winner na si Jovit Valdivino. Kaninang alas 4 ng umaga, siya ay 29 years old pa lamang. Matatandaang isinugod sa hospital ang Singer Kamaka kailan matapos sumama ang kanyang pakiramdam habang nasa isang party sa Batangas. Wala pang masyadong detalye sa pagpanaw ni Jovit Valdivino. Pero kamakailan lamang pumalag ang asawa ng mga aawit at Filipinas Got Talent Grand Winner na si Jovit Valdivino sa mga kumakalat na balita patungkol sa nangyari sa kanyang mister. Pero may balita kasing kumalat na di umanoy nagcollapse raw ito ang kanyang asawa sa isang party na wala naman daw kunong katotohanan. Pero Martis na madaling araw December 6 ay naglabas na ng saluobin si Camille and Miguel, asawa ni Jovit, patungko sa maling impormasyon nga na kumakalat raw sa social media. Ayon pa sa kanya, sa lahat po na nagpo-post sa asawa ko, siguraduhin nyo tama ang post nyo at di kayo makakatulong, lalo nyo lang pinalala, di kayo naka makakatulong, matuto kayo humingi ng permission. Ang inis na saad ng asawa ni Jovit. Dagdag pa niya, huwag niyo pong palalain ang sitwasyon niya. Makapag-post lang kayo, prayers po ang kailangan naman, di ang maling post niyo pero kinumpirma niya sa isang entertainment column na talagang na-confine nga ang kanyang asawa sa ospital. He's in the hospital right now asking for prayers, not fake news. Wala naman po akong ibang hiling kundi prayers para sa asawa. Nakakasama lang po ng loob na pinalala ng fake news ang sitwasyon niya pahayag ni Camille nang bisitahin ang kanyang Facebook account ni Camille ay isang Facebook reel ang latest post nito kung saan makikita ang larawan ni Jovit at may background song na My Everything Caption pa niya, Miss na miss na po kita, love ko. Wala naman siyang diritsahang sinabi kung ano nga ba ang naging dahilan kung bakit nga ba nasa ospital si Jovit noon. Huli namang napanood ang mga aawit noong Nobyembre sa isang episode ng Family Feud. Dalangin ang lahat noon na gumaling agad si Jovit. Pero ngayon, wala na talaga at ikinasama ito ng loob ng kanyang mga tagahanga at taga-subaybay. Marami raw ang miyembro ng media na tumatawag kay Camille dahil gusto nilang malaman ang kalagayan ni Jovit na hindi niya sinagot pero napilitan siyang magsalita sa isang entertainment column para maituwid raw ang dumarami at kumakalat na maling balita tungkol sa sitwasyon ng kanyang asawa respeto lamang raw ang kanilang hinihiling. Kung may taong may karapatang magbigay ng balita tungkol sa kalagayan daw rin Jovit, si Camille Lamang at hindi ang mga nilalang na walang alam sa mga tunay na nangyayari. Condolence na lamang sa pamilyang naiwan ni Jovit at sa kanyang asawa. Sana nawa'y hilumi ng Panginoon ang sakit na kanyang nararamdaman ngayon dahil sa pagpanaw ni Jovit Valdivino. Ganyan talaga ang buhay. Hindi natin ha sa kabilang banda, pumanaw na rin ang Globe at Emmy Award winning actress na si Kirstie Alley dahil sa cancer noong Lunes, December 5, 2022. Siya ay 71 years old na kinumpirma ng mga anak ni Kirsty na sina True at Lily Parker ang malungkot na balita sa pamamagitan ng isang pahayag sa Instagram account ng aktres na namayapa na. Pahayag nila, To all our friends far and wide around the world, we are sad to inform you that our incredible, first and loving mother has passed away after a battle with cancer only recently discovered. She was surrounded by her closest family and fought with great strength, leaving us with a certainty of her never-ending joy of living and whatever adventures lie ahead is iconic as she was on screen she was an even more amazing mother and grandmother we are all grateful to the incredible team of doctors and nurses at the Moffitt Cancer Center for their care our mother's zest and passion for life and her many animals not to mention her eternal joy of creating were unparalleled and leave us inspired to live life to the fullest just as she did. We thank you for your love and prayers and ask that you respect our privacy at this difficult time. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang i button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang isyo. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito kung gusto niyo na mag-subscribe sa channel na